Ano tayo, nagbusita ka rin eh. Mabusi ka. Bibidyo na ka mo. Diyan na ka pera. Ne. Diyan na ka pera. Ne. Nakawarin ka kanan mo. Abdul. Ha? Abdul. Hamburger? Count niya niya. Abdul. Makabaso. Hamburger, makabaso. Ano na may akit? Abdul. Cup noodles. Laksa, hamburger. Ano ba anak ko yun? Ano? Kini, sabi ka to. Ito talaga. Kini, sabi ka to. Ako. 110. Ilan? 110. 110? Ng 110. Nalidahan nanay. 110 mo? Oo. Nasaan doon lang? Hindi namin sariling ulam. Ha? Hindi namin sariling ulam. Sariling ulam? Oo. Tayo. May mga may apilan niya. Hinanay mo naman kadalay. Ay. Hindi yan yung limandalan. Oo. Papang Kai. Papang Albert. Albert, tinila na. Oo. Lumahadalan, hindi na ako binila. Hindi na ako, dahil nanay. Ano niya na ka? Oo. Ay, hindi na kami sinulam. O, dahil ka pera ka niyan. Ay, pala na niya pera. Ano na tayo? Sa akin na alam mo kyung... Napamang kabang pera. Kabay pila? Dahil magpamasko. Hindi! Hindi pera na kaya ba't muli ka kikang sa akin ka pang lalaki pang bakit mo, kaya sa sakit ka na naman. Sinagi ako Marky Mall. Oo, kaya usap ko naman yung kami. Kasi po yan, kaya po yung mga bingi, anong dahil nanay. Kaya sabi niya, sige, sa tuloy pa adi dahamawin, dahameri, adi yun. Sulangan? Daloli, dahameri, dahananay, adi duel, adi dahajan, adi dahameri magsulangan. May katalangan. Kaya gagawa na ng kalungan. Gawat magkalungan. Oo. Magkalungan po. Hindi, kaya kwaya. Hindi kaya apat na chabiti. Apat na chabiti? Oo. Hindi gawa ng kalungan. Hindi dahil na atin na prasin kalungan. Kaya uning sinabi niya sa kinayang kemana pila kayo. Iba pang Albert. Yung mga adudalan. Meron makimala na. Muli kasi kitang sinang kayo. Tama niya kayo bibigyan niya. Idakang diba, Tachina? Sige na kami. Sige na kayo. Ay, lumadya, adudalang kinala kay. Kaki. May naiyang adundalan? Ay, birayin, adudalan. Ninong may mayad? Itang kaya lang, kuya na kay. Jeba. Jeba. O magkalangaya ginaldo mo ngayon? 110 lang ako niya eh. 110 lang mo? Ute para mo pa ka. Kasi, unibag kayo. Unibag ako pa para unibag. Kasi pera kung alwa ko. Kasi kwenta lala. Kasi kwenta. Adwalang dinalan, kasi kwenta. Oo. Kasi dito, patang sana kami sa ulam. Kaya nga kami prito. Wala kaming ulam. Adwalang kasi kwenta ka niya rin ang pera mo. Uning di na kita na lang din. Niyan na.
Pitiyaw. 20? Oo. Kung magkano ka yan? May pera mo. Once tinalaga. Uy, kasi, mama ko pasangit pa yun. Kaya na. Papisay na kasi kakasalanan ganyan yun. Oo, para mo pa na. Wala akong panggas. Parang dalapan nila. Ali, para mo ka. Ratangad chati doon dalan. Kailangan ko ulit ako. Paano po ko na ulit dito? O, hindi ba na pa? Kailangan mo pa. Dinalan mo ko ng param na, ano? Hindi dapat param mo kan. Wala pa kanina. Puta, magkulang ko. Ang kabit niya sa akin. Diyan? Gusto ko ba, mama ko, yung data, kaya gano'n. Sa po mama ko. Sabi ang mama. Oo naman wala, para Ano mo ko. pa kita ka naman talaga pa? Tatang sabi yung hindi po wala ako. Paano mo? Parang palimandalan. Oo. Kagulo mo lang, dinuwante ang kapera ngayon. Iya, tinangan naman limandalan. Ito ko pipimeka yung naman na rin. Ito ka limandalan ka rin. Ang meto. Ay, kasi hindi na naman tayo kasi paano niya kaya palong niyo. O parang pagit ang limandalan. Maping, sabi namin yung meto ko na makakupin. Ano pa sa mga meto niya malalan. Hindi ka pa meto limandalan. Oo. O sige, kung naman lang, parang mo. Kita limandalan. Tanong, kasi ato ka kasi naman tayo yung meto niya pa ito, tatang din niya mo ko ito. Apin nito na mayay dalan. Dakatin dyan. Limandalan na, kahit iwante niya pera. Tinena mo yun. Maping, sa dilalan dito, agibri parang kaya dito kasi kaya ko lang dito. Kaya kung Yapin. kaya po, mahal ko, pamas po ulit. Ba, yari rin Pasko, magpamasko na ka na naman ulit. Alipis ako pimano ko, pinala ko pipibre. Lala ko pipibre, napapati ko lang ako mo. O, Mga pleto lang kahit po sa akin. Wari, dininanda libo. Wah, pinapin nito. Hindi na hinarapin na madalapin. Hindi parang napakyat. Kaya to. O parang may paka na ang pasbayo. Tanggay, Pinapin nito. talunggay. Wala akong panggas, lubang. Salo. 3 minuto ing milabas. Pera. O, papara mo. Kaya ini, limandalan. Ano naman yun? Maro. Yapin ng bigyan ko libo niya. Oo, kasi di niya ginawa. Hindi niya mila. Magkano bigyan mo kayo? Ay, nakakita kayo, no? Oo, kasi panin kusiling, no? Panyari ng kusling na? Oo. Insulin? Oo. Pero sabi na, matiwalag po ako niya kasi may masko kayo. Ngayon na balo. Kasi meron kami ma. Sa kalihan eh. Wapis, Ang kapatid na ma. Sa kami rin. may May pamasko. banyagyan na rin eh. May pamasko kayo. Oo. Oo. Pero na rin makatala mo. Gagawa ng talungan. Pero bawal ka na magpamasko, may pamasko kayo. Alam ka kami pamasko na rin. O yung tabi mo na rin. Kasi man na kami rin. Ama niya kayo ka rin. Oo. Pero Ano meron kami rin. matiwalag na ko kayo, may pamasko kayo. Sumbog na ko kayo rigay. Ito may naik kaya kayo. May pamasko kayo, may ako kayo. Bawal to. Oh. Manalo kayo. Na, Balo bigyan karobe balo na naman. bawal na naman ka, Robert. Wow! May pangalo na kami. Uli, kaya pa sa bayan may gagawin to, ano? Ano ako? Kaya pa si Bible, yun ang gagawin na magpapasko kayo, ana. Oo. Mabay ka, no, bawal. Oo. Oh, bawal pala, may ako kayo. Wow, pinibiyo kami kasi manip na kami kini. Mainip ko kayo na. Oo. Da. Naman dalak ni manip ko kasi bakit taka ito busulod. Oh, kulang ko niya po to mo ko. Kulang eh. Na, magkayog saglit. Na. Oo.